liga. Sentro ng kwento ng bayan, 100%. Rain or shine, Elasto Painters. Laban sa Magnolia Hotshots. At magsisimula na po tayo mga kaibigan. Kung ano-ano pang ginagawa sa Eric. He launched it. Ayos! He shoots! Magtanim ka na lang ng kamote. Mula sa labas. Pa-check up muna, pre. Pumukol ng tres. Kulang sa practice. Nagmimilagro sa Eric. Ka pa. Dipsy-doo. Good shot. Nawasa ang internet. Agawang buko. At yan ang dahilan kaya naubos ang mga dinosaur. Pass it up. Sabay tira. Yes, sirree. Nagpakawala na yes. Tayo. Basic na basic. 2 points. Alley-oop. Mano Puninong. Simpleng tira. Sus Mariosep. Uno. Easy ka lang bes. From the rainbow coffin. Nagmo-model sa Eric. Ang henyo. Agawang buko. Parang walang traffic sa EDSA. Isinubo sa ring. Yes! Lumipad! Ang galing talaga ni Kuya. Magkakabisig tayo sa butas. Pinaikot ang bola. Mula sa tres. Walang matigas na bola sa mainit na ring. Lumipad na. Tinatawang pa kayo. Kinamusta na boy. Here we go. Rate ng 5 stars pag may time. Binigay sa kakampi. Wasak na wasak. Nice pass. Ipinasa. Para sa dos. Nasundot pa. From the rainbow country. Easy ka lang bes. Bigyan na yan ang chance. Smashes away. Mula sa labas. Block din pag may time. Alley-oop. Na-block sa FB. Magtago na kayo. Ang pastig ng moves. Pass. Pinasa sa libre. He launched it. Hinampas pa palayo. Mula primera. Monster slam. Bukas mula sa tres. Nag-stretch pa sa air. Holy cow! Pumukol ng tres. No good. Rebound. Mula sa tres. Sa nalang ng patatas. Ipinasa. Sinipa. Pinatawang palayo. Fred to the middle. Buhay pa. Muntik na yun. Nagkape pa sa ere. Slam dunk. Lumipad na. Grabe naman yung dakdak na yun. Dipsy-doo.
Nangangamote pa rin. Let's it fly. What a shot! Isa na lang, lalarga na. Burger ka naman. Kumamasa na. Nasa iyo na ang lahat. Kala ko 1 versus 2 ang laban. He launches it. Anyari! Steal! Nagpakawala ng tres. Yun! Kala ko solo flight. Pinaikot ang bola. Going for an alley-oop. Walang makulit. Standby lang po tayo para sa susunod na quarter. Get that ball. Huwag kang pa-i-small. Yo! Kita-kita kung sinong siga sa liga ng mga bila. Ako dumakdak, lahat pumapalakpak. Siguradong madugo ang laban pag ako sumaksak. Swak na swak, dagger sa dibdib ng higante. Walang Goliath sa baldampit tumiskarte. Oy, anong height mo, sir? Ako 5-footer pero sharpshooter. Manalo, matalo, pusta ko'y Lebron. Pagkat hindi nadataig ang puso ng kampyon. We are now in the second quarter. Ipinasa. Ipinasa. He shoots. Clock. Nagbasa pa ng chance sa area. Ipinasa. Isa na lang, lalarga na. For a long one, sayang, muntik na yun. Pumirma pa sa ere. Plastic ng hoops. Itinira. Supply. For 2. Yes! Pinaikot ang bola. Pinalipad ang bola. Kaboom! Pass it up. From the Rainbow Country. Bahay ang butiki. Nagpakawala ng tres. Made it! Henyo. Get that ball. Huwag kang pa-i-small. Yo! Kita-kita kung sinong siga sa liga. Ipinasa. Naglakad na sa ere. Burger ka naman. Huli ka. Sabay tira. Bata ka. Layup. Walang makulit. Let's it fly. Tira-tira din pag may time. For 2. Uy, pumasok. He shoots. I can feel it. Itinira. Pass pa palayo. Simpleng tira. 2 points. Ipinasa. He launched it. Easy ka lang, bes. Bansay. Explosion. Nice pass. Pass it up. Para sa 2. Good one. At last, pumasa din. Nasiklat. Pinalipad ang bola. Kumain ka kasi ng gulay. Pinaikot ang bola. Sinipat. Nothing but net. Pinasa sa libre. Butata ka, boy! Tumira ng 3 points. Nagboboling sa amazing! Bibili na yan ang jam!
pass. Parang walang traffic sa sumakay ka pa. Isinubo sa ito. Quick pass for 3. Sakling. Block the more. Oops, pinamigay. Pinapa ng bola. Knocks down the 3. Basic sa basic. Pupunta. Pasiraw. Lagyan ng stars yan. Pumukol ng 3. One shot, one hit. Like a rocket ship. Holy cow! Bukas mula sa 3. No good. Eto na po! Sumakay pa kayo! Lumipad ang alaman ng mga patiki! Dipsigaw mo! Ipinasa! Slams the ball like it was nothing! Oops! Bawal yan dito! Wide open for 3! Shato! Bolang-bola! Getting ready to launch? PBA slam! Napansin din ang kakampi. From the rainbow country! Sabay tira! Supalpal! What a block! Magtanim ka na lang ng kamone! Sabay litan! Butas ang baka! Rain or shine, Elasto Painters wins!